Okay mga paps, welcome back na naman to my channel. Bali, ito nga pala ang topic natin ngayon. Papakita ko sa inyo kung paano mag-check ng grounded ng sasakyan. Kasi mga paps, mayroong mga customer bumabalik dito na sa shop ko. Bakit eka na lobat yung baterya? Kabibili lang nila na lobat na. Kaya nga sinasabi ko sa inyo mga paps, kapag bibili kayo ng battery, pa-check up nyo din yung sasakyan. Baka kasi mamaya alternator nyo hindi na kumakarga, o kaya baka may grounded, tapos buo pa pala yung battery nyo, e then nadoble pa kayo na pagkakabili, diba? Yun lang mga paps, para okay tayo. Pag bibili kayo ng battery, pa-check up nyo rin yung sasakyan para sure na battery talaga ang sira. Okay mga paps, dumako na tayo dito sa aking mag-i-intro na pala ako. Okay, intro, pasok. So ayun nga, naabala pa kayo sa aking intro. Bali mga paps, eto nga pala, testingin natin sa sasakyan na to. Papaandarin ko ngayon siya, tapos papatayin ko ngayon, o kaya subukan ko na nakasusi. Halimbawa, naiwanan ko, nakasusi pala, hindi ko alam, dahil nga nagmamadali ako, naiwanan kong nakasusi. Titingnan natin mga paps kung gumagana. Bali mga paps, tatanggalin ko yung positive terminal. Ngayon mga paps, gagamit lang tayo nito. Astig. Ayun oh. Alright mga paps, tatanggalin natin positive. Pero mga paps, pag magkakabit kayo ng battery, halimbawa, pag tatanggalin nyo yung baterya, unahin yung tanggalin yung negative terminal. Tapos naman, pag magkakabit kayo mga paps, unahin yung hipitan, yung positive terminal. Okay, huwag kakalimutan, pag magtatanggal ng battery, negative. Pag magkakabit, positive. Okay mga paps. Bali, ito nga palang, kikis-kis natin dito sa battery terminal. Kapag kumikislap yan, ibig sabihin may gumagana ng kuryente. Tsak may gagana kasi nakasusi eh. Sinusi natin eh. Ayan mga paps, kung mapapansin nyo, kumikislap. Ngayon mga paps, kung naka-off naman yung susi, nakalak yung manibela, tapos kinikis-kis nyo na ganyan sa positive terminal, pag kumikislap yan mga paps, grounded sa sasakyan mo. Ganun yun mga paps, kaya kumikislap yan, may kuryenteng dumadaloy, parang, ewan ko ba, basta ganun yun eh. Ayan mga paps, bali, gagamit tayo ng testlight. Kung halimbawa kasi mga paps, mahina lang yung grounded ng sasakyan nyo, may spark mong ganyan, hindi mo makikita kasi mahinang-mahina lang yung spark ng yung kuryente ba? Mahinang bultahe lang. Ayan mga paps, itatap natin ngayon dito sa positive terminal. Ayan mga paps, napakalakas ng grounded. O, kasi nakasusi mga paps eh. Talagang iilaw yan ng malakas. Ito nyo, nakailaw ng malakas. Pakalakas ng ilaw. Kaya mga paps, pagka naiwanan nyo talagang nakasusi yung sasakyan nyo, sigurado lobat yun kinabukasan. Dahil magdamag na yun. Ayan mga paps, ngayon papatayin ko ngayon. Ganyan kasi dito kasi sa owner ko, pagka pinatay mo siya tapos hindi pa nakalak yung manibela, may gagana pa rin mga paps yun. Pagka papakita ko na lang sa inyo mga paps, halimbawa ayan, pinatay mo, walang gagana yun mga paps eh. Tatap ko, okay, walang umiilaw mga paps, diba kanina umaandar siya tapos pinatay ko lang, pero hindi nakalak yung manibela. Wala, kahit anong tuldo ko mga paps, ayaw talagang umilaw. Okay, okay. Pero, ito sinasabi ko sa inyo kanina mga paps. Pero, pag halimbawa, napaglaro ng mga bata, etong signal light, nakahatak pataas. Ayan, tapos, hindi ko nailak yung manibela. Pinatay ko lang basta, tapos sinugot ko na isusi. Ayan, mga paps, sinasabi sa inyo, may gumagana siyang maliit na mahinang bultahe na kuryente. Yan, mahina na yan mga paps. Kapag matagal nyo na ay parada yung sasakyan nyo, na ipaglaruan ni Junjun yung flasher, yung signal light na yun, na basta, yun. O kaya may naiwan kayong sa stereo. Ayun mga paps, mapapansin nyo, ayaw kumislap. Kasi mga paps, mahina lang yung bultahe niya. Kaya yung iba, sinasabi, kinikis-kis ko eka sa battery terminal, wala naman eka kumikislap. Kapag eka kumislap yung grounded, ibig sabihin na eka, hindi grounded sa sasakyan ko.
Mali yun mga paps. Kailangan, eto, may test light tayo eh. Maliit lang kasi yung voltahe ng kuryente niya. Kaya, hindi niya mapa-slap. Ayan, umiilag mga paps eh. Ngayon mga paps, susubukan natin ilalako yung manibela. Papakita ko lang sa inyo mga paps. Yung iba kasi, pagka, ano, sasabihin ka agad, mahina yung baterya mo, yung nabili ko sa'yo, mahina. Marami kasi mga paps dahil lang kung bakit nalolobat yung battery. Ayun mga paps, ilalak natin to. Medyo pinipindot lang dito sa itas yan. Tapos, mapipihit na natin na para mailak. Ayan, nailak na yung manibela. Okay, nakalak na. Tapos mga paps, naka-signal light yan. Ayan, nakataas yan. Mabababa ko, tataas ko ulit. Ayan mga paps, naka-signal light yan. Ngayon, nakalak na yung manibela yan. Yan mga paps, titingnan natin ngayon kung iilaw pa rin. Pag umilaw yan, may gumagana yan mga paps. Ayan mga paps, tatap na natin. Ah, nakita nyo mga paps, wala. Kaya ang tips ko sa inyo mga paps, kapag ipaparado nyo yung sasakyan nyo, i-off nyo mabuti susi. Tapos kung ano, ilak nyo na rin manibela para wala talagang ligtas. Kasi kung minsan napaglaruan ng mga bata, paglaruan ni Junjun na i-signal light, o kaya napindot-pindot yung mga sa accessories, mga dahang pindutan na ganyan. Eto na nga mga paps, halimbawa naka-off na yung susi, tapos nilak nyo na rin yung manibela, tapos ginamitan nyo ng test light, umiilaw, mahinang ilaw, o kaya kinikis-kis-kis-kis nyo, umikislap, napapansin nyo, mahinang kumislap, ay grounded yun mga paps. Kaya yung ibang customer kung pumupunta dito, yung halimbawa, ala naman ding alam, ganyan, gagalit ka agad, mahina daw yung baterya, palitan na kagad, gusto, palitan na kagad. Hindi po ganun magpa-warranty. Che-check pa po namin yun. Ngayon, kapag talagang factory defect, papawarantyan namin yun dun sa supplier namin. Ngayon, sila magpapalit nun. Ganun mga paps, magpa-warranty. Hindi ka agad basta-basta papalitan na kung mo ayaw umandar sa sasakyan mo, gusto mo, palitan mo na kagad. Huwag naman po tayong ganun. Do-double check natin. Ngayon, kung okay na may baterya, dalhin nyo po yung sasakyan nyo dito at i-check namin. O kung saan nyo po binili yung baterya nyo, pa-check nyo po sa kanila. Ngayon, papakita nila sa inyo kung ano ang problema. Okay mga paps, ang tip ko ngayon sa inyo, kapag bibili kayo ng bagong battery, ipa-check nyo rin yung alternator ng sasakyan nyo, tapos patingnan nyo na rin kung may grounded. Pero mga paps, sa mga bagong sasakyan, halimbawa yung mga 2016 model pataas, normal lang siya na pag tinest light nyo, merong ilaw na konti. Dahil meron siyang alarm na nagbi-blink-blink na ilaw. Pero sa mga old model na sasakyan, pagka si mga paps umilaw test light na yun, o kaya pag kinikis-kis nyo, grounded yun mga paps. Kailangan tatanggalin nyo na lang yung pagkakakabit para hindi madiskarga. Okay, yun lang mga paps. At sana yung mag-subscribe na kayo dito sa channel ko. Kung bago ka pa lang dito, gumagawa akong mga video tungkol sa battery. Kaya panoorin mo ang mga video ko. Baka meron ka pang hindi alam o madagdag sa kaalaman mo. Okay, mga paps. Maraming salamat. Happy, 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 happy 500 subscriber na ako. Maraming salamat po ulit. Bye-bye!